Bahagi ko sa inyo itong aking version ng puto bao. Napakadali lang itong sundan at napakasarap. Isa to sa pwede niyong pagkakitaan, kaya wag na natin patagalin. Alam ko excited na kayo. Tara, atin na ang umpisahan. Una, kailangan natin ng medium size ng niyog. Then mag-add tayo ng 1/4 cup ng warm water. Pagkatapos ay pigain po natin. So, pagkatapos natin mapaghiwalay ang unang gata at yung ating sapal ng niyog, meron tayo ritong 1 1/4 cup ng makapuno, 3/4 cup ng dark brown sugar, at yung ating unang piga ng niyog. Isa lang ang ating pan. Then dito, unahin natin ilagay yung unang gata ng niyog, 3/4 cup ng dark brown sugar. Pagkatapos ay haluin at hayaan po natin to ng lumapot ng bahagya. Ngayon, pagkalipas ng ilang minuto, so once na malapot na yung ating minatamis na gata, ay pwede na natin ihalo yung ating makapuno. So then mag-a-add din ako rito ng konting asin para hindi po nakakaumay yung ating palaman sa ating puto bao. So hindi ko siya matawag na bukayo kasi makapuno yung aking ginamit. Ngayon, pagkalipas lamang ng ilang minuto, so ganito na yung kanyang magiging texture. May kita ninyo, namumuo na po siya at ayan. So pwede na natin tong tanggalin dito sa ating kalan, patayin ang apoy at ilipat sa isang malinis na lagayan. Pagkatapos natin mailipat sa isang lagayan, ay iset aside muna natin. Para sa sangkap naman ng ating puto bao, meron tayong 3 cups ng sapal ng niyog, 1/2 cup ng rice flour o bigas. Meron tayong 1 cup ng glutinous rice flour o giniling na malagkit na bigas, 1 cup ng dark brown sugar, 1/2 teaspoon ng kulay violet na pangkulay. Then dito, napakasimple lang ng ating gagawin. Paghahalu-haluin lang natin yung mga sangkap. Yung ating sapal ng niyog, giniling na bigas, giniling na malagkit na bigas, yung ating food color at yung dark brown sugar. Then i-mix lang po natin. Then sa pagkakataon na to, nakikita niyo nag-iiba ng kanyang kulay. Dito mag-add lang tayo ng 3 tablespoon ng tubig. So nakikita niyo, buhaghag at dry pa rin yung ating mixture. So dito gagamit tayo ng bao. Kaya nga siya tinawag na puto bao dahil hinuhulma siya sa bao. Then gagamit din tayo rito ng dahon ng saging. So ito yung pinaka magiging patungan ng ating puto bao. So ganyan yung magiging itsura niyan mamaya. So ikat nyo lamang ng bilog para po magandang tignan. Then ang gagawin natin, ilagay na natin yung napalamig natin na minatamis na makapuno. So ang una natin gagawin ay maglalagay tayo ng ating mixture ng ating puto bao. So ganyan lang, wag nyo pong sisiksikin para hindi siya maging parang puding na sobrang lagkit. Kailangan buhaghag yung pagkakalagay. Then maglagay ng palaman sa gitna. Tapos tatakpan po ulit natin. Ayan. Then dito, ang gagawin natin is parang papantayin lang natin yung pinaka ibabaw niya. So ganyan lang. Then gamit yung ating dahon ng saging na binilog, ang gagawin natin ay itataob lang po natin gaya nito. Ayan. So meron ka ng puto bao. Ngayon maraming nagtatanong, paano kung wala daw silang bao? So pwede naman siguro kayong gumamit ng mga puto molder or kung anong pwedeng gamitin ninyo na hulmahan. Pero kaya kasi siya tinawag na puto bao kasi nga sa bao siya hinuhulma. Pero siguro pwede naman gawin doon sa mga puto molder. Bali, itong aking gamit, napakalaki nito. Large size kaya, 4 lang yung magagawa dito sa ating recipe. Pero kung gagamit kayo ng puto molder, marami kayong magagawa. So, gaya ng ginawa natin kanina, ayan, itaob lang natin. O, diba? At dahan-dahan nyo pong ilalagay sa steamer. At dapat nakapagpakulo na rin po kayo ng tubig dahil diretso po natin to isasalang. Ngayon, natapos na tayo maghulma, ay pwede na natin tong isalang sa ating pinapakuluang tubig. Lulutuin po natin to ng at least 25 minutes sa katamtamang apoy lamang. Pagkalipas ng 25 minutes, ito na ang ating napakasarap at napakabango na puto bao. So, ang gagawin natin ay tanggalin lang natin dito sa ating pinaglulutuan at i-rest natin ng 5 minutes.
At eto na ang ating hinihintay, ang tikiman time. Ang kagandahan dito sa ating niluto na puto bao, ayan, kapag hindi nyo po sinisiksik, buhaghag yung kanyang pagkakaluto, napakalambot at napakabango. So, kita nyo yung ating palaman.